May mga anak po ba kayo, mga bata, na mahirap painumin po ng gamot? Para sa inyo ang video na to dahil magbibigay po tayo ng 7 simple tips para mapainom niyo po ang mga batang mahirap painumin ng gamot. Alam ko pong napaka-challenge po ito sa mga pasyente natin at sa mga magulang pong nagpapainom ng gamot. So number 1, explain the needs o bakit po ba kailangan ng inyong anak uminom ng gamot. Kailangan nyo munang ipaliwanag sa kanila kung ano po ba ang benepisyo ng pag-inom nito patungkol sa kanilang karamdaman. And kailangan nyo pong alamin sa kanila o tanongin sa kanila ano po ba yung flavor na gusto po nilang mainom. Number 2, ask advice from your doctor. Kailangan nating maiwasan po kung papaano po sila hindi mapapainom ng mapait na gamot para hindi sila magkaroon ng negative na experience pagdating sa gamot. At sa future na paggamit nito, hindi po tayo mahihirapang magpainom ng gamot sa mga bata. Pangatlo, ask advice from your pharmacist. Napaka-importante po nating makausap ang mga pharmacist natin. Bakit po? Para magkaroon tayo o magtanong tayo sa kanila kung may mga flavor option po ba para sa mga bata para mainom po nila ang gantong gamot. Number 4, add medicines to the food. For example, kailangan natin ma-disguise yung mga gamot sa mga flavored foods. Yung may mga pagkain po na may lasa na pwede pong hindi malasaan ng gamot. Dahil napaka-importante ito sa mga pasyenteng nakainom na po ng mapait na gamot at may negative experience sa pag-inom nito. Number 5 po kapatid, is kailangan natin i-coat yung ating mga tank o coat ng bata yung kanilang tank po ng matatamis po or sweetened products. Nang sa ganun, pag-inom po ng gamot, hindi po sila mahirapan sa pag-inom nito dahil ang napaka-importante sa isang bata ang nalalasahan po ang unang lasa ng gamot. Kaya pag nakatikim agad ng mapait dyan, automatic iluluwa ng bata. So kung ito po ay applicable para sa inyo, pwede niyo pong painumin po ng matamis na juice or popsicle ang bata bago painumin ng gamot. Sunod, pang-anim, magkaroon po tayo ng visual reward at napaka-effective po nito sa ating mga bata. For example, pwede tayong maglagay ng sticker sa mga calendar or stamp sa kanila po na may very good sa kanilang balat. Ito po yung ginagawa sa mga kindergarten. O kaya naman, hindi ko gano'ng ina-advise na kada inom ng gamot is meron po silang toys or bibigyan niyo po ng cellphone para lang makainom ng gamot. So kung meron ibang paraan, sana maiwasan natin ito kasi po in future use, kayo din po ang mahihirapan sa pagpapainom ng gamot. Pang-pito, teach them to swallow pills. Kadalasan applicable ito sa mga 4 taon pataas. Pero kailangan nyo pong isangguni ito sa mga doktor para makompute po nila yung tamang dose at kung ano po ba ang preference ng inyong mga butihing doktor kung papaano po masasolusyonan ang mga batang mahirap-pahirapan painumin ng gamot. Ito po si Dr. Vito, ang inyong Mindoreño manggagamot.